हॅलो. पिंग पोंग.
yun itong pagkita ni Babalo sa one. Okay. Meron kang katuloy na. Kaya mo na pagpano ng kaya tawag. Eh, kumano doon na dyan, no? Puro dyan, ako sa puro. Ano ko naman lugod doon? Open. Open na. Yan ako rin. Open na. Nag-practice ka naman ha? Baka bubuk ka kinaray. Ako, huwag mo na ako. Bag? Ay, tanga. Ha? Ito ko nga ipalilang. Wala ako nga ipiling. Ay. Mata, ka pa na rin. Hindi, kung bakit mo nagmakuha. Hindi mo. Who are you?
Boulevard, Lakas,
Pero ka, mga lumilaw na. Di ba, Juan? Ano ka nga, Tio? Ano na mga ni? Ano na, ano na? Ano? Ano ka na yung mo eh? Lima! Punta ka na yung putin! Yo! Yo, bro! Ingat pagka, ingat pagka nailing ko. Quran. Ako man ako nagbukas dyan. Kaya mabaga ko nagsabi dyan. Kaya mo ko nagsabi dyan. Eh, nasa ba? Yo na, punta mo din mo. Punta ka. Nasa man. Ha? At pray. Wait, sabi. Nasa. Ano yung ako? Ano ako? Dito. Ha? Dito. Ay, pero, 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 kasi, umusap yung mga kasi, din. Yan na, dito ko na. Kasi, din na, kasi, mo. Kasi, din. Kasi, din na. Ano ka mo? Ano ka mo? Dati. Kasi na, eh. Next one. Morgan siya. Or 20 ni Morgan. 20 ni siguro mga para, ismo ko nun, di ba? Oh, 20. 20. Ay, kukulan. Ay,
Sipart na, paruto talaga na gusto mo. Mas pilit kaya ka nga, dahil magyara. Ay lang. Paruto na eh, paruto. Hoy! Betul? Kata betul water. Kaya, hindi, yaw sabihin ka mo. Ay, sarap. Tapos na. Ito talaga na-ista ka po. Yan, yan, yan. Ayos ka. Bilang gue yang dan dua. Ini dua yang bertiga aja. Nasa A. Lagay ka dyan sa gilid mo doon. Meron naman may gilid doon. May break. Papalo. Yan, di ba? Di kaya paskit na. Kaya ito mga video, di ako mayroong video. Water. Oo. Ako talaga ayos ka. Bukas ka doon. Teka, pero bakal nindo. Ito mo na i-predict. Ano yung yaw ka? Nangyari mo yaw ka? Ay, pares doon, di pa sa naaraw, mayroon ka mo. Karaw na lamang ka mo. Alam mo. Apa yun ta? Wala pa nagkarawat, di ba ano? Uy, hindi ko rin ako ngayon ka. Duduk. Takaw pa pala kami. Duduk naman ako ngayon kasi bakso. Kita kayo dahil. Kasok na kan. Kasok ba nag-iba kita. Kita mo sa doon mag-iba. Malas kita na sa No. Ito talagyan ba? Uy. Parang water. Stop. Dapat bagay, di ba pa rin sa bubo nga ito, bata, kaya ako ka, ano naman ito, dito pa nagsa. Ano, bubo? Sinalaksak na nga ito, kahit nakabot na ito. Mauro ganyan ang saksak na. Ang mamawa ng saksak. So, diba? Siguro ang dua, siguro may Bob. Kasi dyan pinaka dyan. Nasa A ka, Bob? Ito na yung A. Ang dito mo, ano? Ang live. Bang. Bang. Uy, punta ka talaga. Hindi ko talaga nagpapilo. Ito po itong live ka, water. Ilang pangay. Water last. Yeah. Page. Ito na, it's like. Slide.
Bro, nagilid mo ba? Read! Read! No, baby. Pagkamay, budget ko. Bubukas si Babalo. 1-4 lang, an. Dali lang yan, ang gulo. Madagdag pa. Kaya, alas kayo mo, nabuli pa ako sa dali. Ito, alam, part lang dyan. May time. Kami ko sa'yo, mga pa. Bini! Binilisat mo ka. Oo, sa break na yun ka. Binilisat niya. Kaya, naglit. No, wala. Sigaw. Saksaka, masaka part. Saksaka. Kumusta, flower? Kristo! Hugo! Hugo, Patrick! Grabe, nagretay ko. Yote! Yote, nagretay ko. Uy, pumunta ka! Gudian to, bigay doon. Gudian. Water, karo. Ano sabi? Ay. Gudian M. Taga si JM. Ito, paano ko may mo? Sino po? Ano yung mga kartiyan? Bina. Yeah! Ibart! Kaya ko na Bart. Kailang nangayos ka. Oo, ito na. Kada. Nangayos. Bakit nangayos? Anong ginagawa na yun? Kaya nagaraman nila eh. Ang warang may rin. Kung tawar na tawar. Ang ito may pagtawa. Binabag! Oy, okay! Oh. Ang tama mo. Bukas na ano? Yung A? Yung A, kamus. Oo, yan ba? Tama. Wala. Wala daw, nasa video. Ay, isa break. Isa lang pa. Dahil nang nagkakaglaw na. Pagkabiyahe. Basket. Ay, nawara talaga. Amo. Pandua kayo ng mga... Pandua ko yung mga... Ang sabihin ko na ito ako, isa kayo. Yan na. Doon na muna na B. Sa A. Diba? Pwede po ta break. Dugdog kita mga jis pala. Yung tangay. Ano naman? Itak naman, itak.
Ano to kayang papalungan? Luwa na dyan, oh. Ibang lamang. Yan, Rage. Water, water. Bawas na. Bulat ka. Yung Sige. bumaya ka, bumaya di babalong. Ay, din tulog ang kahit din yung dito lang nga ito. So, ganyan niya. Gusto duman. Ah. Yeah. Nice one. Wait. Nag-lift. Imagine ito, parang Papalit mo kasi. papat pa yung ito. Or hindi siya naging main. At bibitin pa si Trey. Ito. Ang sakyan mo. Yan, yan, American. Ito. Hi. Yes. Ayos ka? Pangina ka? Ano na yun? Yan na lang kita. Turut-turut ulit. Ito na pagpadawang ko. Dapat ang Hindi po ano yun na yun. Rage! Stop. Mukhang malas ko nga yun. Yan ang balkon. Iling ka na dyan. Sabi na nakabang. Ikaw, saksak ka na. Upang kaya Ayo. nalong kumahan para. Papalunan ang ayos na yun. Teka lang kaya mag... Amin. Ano gusto ko? Ang taas. Susunod. Susunod. Ang taas na ni si Pasan. Huwag mo kakaya. Gusto nito, trupin ka. Yan na. Mga magandang pakuhan. Yan. Isos. Subuko ka. Sarap na ito. Subuko. Ay. Inuubo. Inuubo. Huwag mo kita agad ah. Kaya ang wala ko lang ng hayop rin eh. Kung inalago na lang, ako to ng hayop. Ay, 3B, pang duduro kung magamo. Amo, ton. Water! Water na. Ito na, slide! Wala ito. Ay, wala pa. Wala pa. Hello, Tasbing. Face. Relax. Ayan na, si Born.
Kapalan. Ito na. O, ito pala yung utang. Abat na mga hayop. Never join. Kaya nga, you play me. Uy, tulo! Ito kayong hayop na ang kamo. Kasi siya na yun. Kaya Alright, si Kabio. Yan na. Ito nga. Ay! Nagpagunting na. Ay, kita. Saan yung nagpagunting? Ay, puta ka. Ano, slide. Slide ding. A, ano, B. Slide zone, matungawin din ito. Siya na, ipasilis. Man! Paano, yun na. Ano na maganda nga yung Matang dito lang sa mga. Ah, yun. Oh, na. Ikaw ka na, Drake. Ano gunting? Ano gunting? Number 27. Ano? Protein siya na 27. Ako yun, may mga number. Hindi na sandi na. Bagay ba na ako? Pero malapit. Pero man ako formal na din. Malas. Inal. Basketball, iskilaan. Red. Nasa base. Kalaban. Medyo na ipag-shirt mo. Red, but this. Kung ano na ako na nangar sa may. Kaya red, but this. Yan. Dahil. Dahil mo man na, dahil. Bali, hindi ko nakagulutulog. Tulog sa luwa. Baya. Di, diba sa may tagyan. Point guard. Ang pinakalang ko, di ba? Ang opposite ko ako. Pinakasalay. Pero may mga salay. Dito nga doon yan. Ano po? Ang ganda. Mga... Kung ibaga ako, mga abot-abot ko. Gano'n sa zone? May mga nasabihan. May ano mga kaya sa mga sports na badminton, table tennis, dako na kunyari, badminton. Ngunyan, wala mata, nakaano ka lang. Mali ko kung ano. Wala ko ngayon. Basta rin ba dito? O, pero wala ka makabigyan. Uli ako sabi ano? Ano dyan? Base! Basta araw ko na pula. Base! Uli na gano'n ito. Ay iba. Ito dapat na para sa naman. Malamang ka. Ang hayop ko talaga. Yan ay bili o kusang ito. Parang patagaan. Yun, hindi ka na makamang. Yan. Ano yan? At magandang kapama, hindi ka sa blade. Parang patagaan. Ito! Ano kang bubumag ka ba? Meron pala rin. Shoot sa mga palalan na. Salamat ka na. Pantiyan. Salamat naman. Ikaw magpasalamat ang pinagana ako. Hold ko na kita, hold. Hold ka. Hold ko na kita, hold. Kita na nga pa. Bumuga, babalo. Vincent, marinig eh. Vincent. Hold ko na, bravo. Wala ang kaya Kaya ko. ka ay sinuyawan ako. Makaliwan kayo. Butante. Oo, di pa. Butante ka. Ano yun sabi? May nakakabit. Bibi. Ano yan, no? Bibi.
Tulong video, tignan mo. Makayaw ko. Ay, wala, video. Tuwaan. Tuwaan ilaw dyan. Hindi talaga ng ayos. Ano na nag-ibig pa Guys, kita ko eh. Para malaki. Kinakutan sabi mo. Ano yung reaction sabi mo? Ito naman ito. Inaro. Hindi pa ako lumagkawat ha. Pwede mo ka. Ito. Ay, putang nga. Araw. Nasuwan na ay bulat one. Hindi kaya. Panda. Bukas ba ba sulat tapos? Ito yung masabihin sa tayo. Bless you, Father. Bless you, Father. Ginagawa. Sige naman ako. Ano ko ba? Upo. Upo ba? Sire na tabi. Naslag tabi. Una niya pa na sabi sa playground ko. Ay! Slide! Pati mo. Ano ba dito? Ngunit tayo makatapos. Ilan ka pa shiny pa patagaw? Buwar ng duwa. Mapalag pa. Isa pa? Gigi daw. Ano kayo si Bob? May ibang bansa. Ika nagibukang plan. Nakamugi pa na ako. Ika nagibukang plan. So, ay alaan man. Ika nagaan. Exit mo dyan sa gano'n sa gano'n sa ipapay. Oo, siya magaw. Pero kang hinapagserkahan. Ayan. Aki ni Padi sabi. Aki ni Padi. Ilan mo ba dyan aki ni Padi? Ay, Kinadan ta. Ay, kasi ka nag-iutok na kinadan. Hindi pa kinadan. Dahil ko ito. Ito ito pa. Alis go. Buhay pa naman ito. Nag-aaros pa. Kung talaga ngayop ka, May paros pa tayo sa... mabuhat kayo mga hayop ko. Ilan ko na video na Natural lang kasama ko. Alisa mga hayop na mga ano, plan, bubo mga hayop, hindi bukaan. Ay, nakalaklalaan. Tumiyo, pula na tumiyo. Ila, hindi. Bubong nagibo. Pero, dama ko nung stand ko dyan sa kainan. Hello. Sabi ang hayop na okidoki ang hayop. Patrono. Hindi mo na nga ba, Luzon? Ano, Lara? Ano, Paribol? Raymond? Hindi, magtrabaho. Supudo? Sila, tek sa pulo. Ang lagro mo, tama. Supudo? Supudo mo pinite. Ano naman dyan ay Port? Yeah. Trampoline na natin.
Sige na. Dinagag. Lebaran. 4-3. 43. Ayan o, Licher. 4-3. Yo. No? Ay, yo. Ito. Dahil ko Yo. Bako marinig sa say. Ano? DRO. Sino mo naman? DRO. Magkano doon ay Saan naman mga gibo? Patagubo ka! Ano yung sakan ko? Galing! Diba? Ay. Ge. ang kailangan ko Hindi mo palugi pumunta doon. Palugi Puro. Say na. Big ka mo, may plan naman. si Magtindig. Lao. Uli na! Palugi mo maninibag. Sige na kayo. Para ganun pa kung di bungat dali ko ba? Kenneth mo sabi ko. Ang kalbo. Wala ba una? Ay, kuya, may pagdala ba ko bigdede? Ano kayo sa kuya? Hindi naman kung madami. Kuya Joseph, naanihan ko pa, pero sarado. Lumano? 66. Sobrang malalit din eh. Parehas mo sa nga, warak pa malagyan na daw. Gawa nung malalit ni daw nila mga pistanga. Hindi na ba? Pamak lang na dito na. Diba yun? Diba yun? Alam ka ako naman. Ako taon mag-art. Ika! Nakaling mo na kami. Yun na nagpapay ka mo. Ano? Karang linis. Morning sa nagkaroon. Karang linis. Masae. Ano ito? Palay. Ano may cake mo lang. Ano mga pagpunti ka ng ganito?
Oo. Kaya mo ah. Wag din mo pa din. Bubo pa, tito pa, bubo. Kaya pala ibagsakan. One video lang po ito. Ano yan? Ay! Tigpo ba? Ano yan? Ano? Wala eh. Wala eh. Yun talaga mahamot. Mahamot talaga. Tingnan mo lang ako. Mas nababihan niyo pa sa may Oh, magkakasya. Ay! Hindi laro ni pag yan mo karo masarap ka. Relapse kasi gadot nung Wala ko si Paul. Wala ko may picture. Buka. Bako kuman. Alam ko yung feeling ka. Parang mo ano parang awan. Iliwan mo sa TikTok siya. Ay, sila ganda. Sila mo na lang. Ay! Yan ang mga ko. Rage! Ito kayang hayop ka. Makulog ng mga kalaban. Pangit ka nagkariling kalaban. Sisig. Ipirit doon ha, kita nga ito mo. Ano dyan, Primo? Nice one! Ito mga, anak-anak, di ba? Malunod ka na.
Dali, hindi ka naman po. Parang alam mo. Boring yung laro. Ano ba?
Ano ka ba doon? Tama? Ngayon, pili ka ngayon. Pagong bula na yung... Romeo!
Kita mo. Sige. Jakarta. Ina porno. Sige. Dito kaya mo ko dito. Vlog na kamo. Hello. Partner. Tapos ka? Hindi mo bumili. Hindi mo gana. Cancel mo na kung ganun mo. Hindi palagpang mo dahil nga yung mga easy na dyan sa mga Matalo mo din mo, tayo kay 54. Ipong ulit ko lang. Ito yan. Sige. Nakatugtag na kapang. Ito ka nga nasa ko pala. Subukas ko ito yun, no? Bigyan doon. Dua. Ikaw magbalil. So, after this ano, forward.
dyan. Ano, mate? Baba. Ay, puto mo na nga, di ba ta? Babae. Hello? Tonto? Marami ko. Kirain! Window. Alcetran, Marot, Rage! Ano yung kaya nga? Sandiri ko may Yung nga ibang ito, siya baga matagatot ko na ano niya, easy. Kaya pa niya ako sabi, Mr. Tian, kaya may pagpulit ako mukha na ito na kaya nga si Papalo. Bridge! Let's go. Hello. Yan eh. Bridge! Hello, guys! Hello, John! Oh, okay. Ito na ba yun? Yan, Rage. Laban na doon! Laban na kasuhan! Baros, nakakapit ka din daw. Pila-pila no, na siya kay... Nakababa. Timur kaya kamu. Dua mo yung ligay na babae. One, video. Dua pa din na baba mo. Bisa ka doon. Wala na doon. Baba doon, ligay na baba. Dito na yung baba. Ligay dito. Hindi ako sa kuya, bilig. At sabi na pala. Hindi na babalo. Tama. Kaya ninyo, sige pa mag-stress yan. Matibay naman si El. Puro na naman ang hype. Ano? Ang ball? Uy! Matabawas na ito. Yan.
Bukas mo na naman ito. Tiga na kita nga. Yan ang garaw. Teamwork yan. Teamwork. Teamwork. Ano ba? Kaya ako dyan dito na. Kailangan kang hajit ka. Kung yung karin. Kailangan mo. Hiro ka lamang dito ka. Kailangan mo. Kailangan mo. Kailangan mo. Bubungay. Yaw na. Dahil bubong nga pinto. Pati ka. Ano ka kang score. Pista. Sarap siya. Ganda yung mga garada. Kasi mo, take mo ka na break. Pati ba yung ka? Yung kwarta mo, at gusto ito. Ano? Wait. No, break. Lapit. Ay, kama. Ang ba nang may away sila? Ay, lang. Bawi. Uy! Buhay di laro. Abang. Ano din nga yung patang ng mga Hey, sir. Hey, Green. Kasi mo ka ba eh? Ha? Ito. Doon mo lang yun. Eh, ang kabali ako sa ito. Bis na! Punta nga ito. No, dahil. Ito. Ito. Lewan. Sige, diretso. Bigay ko nga yung tama plus na ito. Ayaw. Sige na. Ilan mo daw? Ang spot, ilo ko sa ng spot. Ismail, lagi yun. Sige daw. Paano kasi baka Ayun. nangyayos ka? Paano kasi Ben. bago Bigay ba? ko rin siya. Paano? Pa-bridge na, pa-bridge. Bridge in. Baby. Ito. Wala nga, madali ka mo. Tulong doon. Ay, isa na sa parang ina ako kasi Papa yung ayo. No! Cinco. Ano ka Ajis mo tayo sa pita? Ajis, adun nga rin ka sa floor. Ay, sa floor. Tapos, Ajis. Papa yung ayo. Cho! Sibo! Gana singko ko. Wala doon! Ano? Kuhay na muna singko ko dyan. Doon mo nga niya ako ko. Wala doon. Sige na. Ako may gado. Dua-dua ka. Sige, dua-dua. Masya mo. Parang dua na naman siya ng siya. Ako na ako pa na. Ako na ako. Tama na nga yung patuloy na yun. Ano naman ito? Wait. Say mo eh.
Ikaw ka, ikinigay. Ay ko, ano lang ikaw mo. Palitan na, palitan ka rin. Laro. Laro pa. Nalikod pa ako nga. Huwag na. Dahil doon. Ang tugon ako siya. Ay, tayo pakalitan mo. Thank you, Joey. Di ba dyan ngayon? Dua. Yo, boss, 50 times. Yeah. Nice. Ayun na, apat, eh, Bob. Bravo. Nice. Duwa na lang tayo. Duwa na lang tayo sa practice. Eh, nakalagot. Likod mo. Sana dyan ka. Dito ka lang, oh. Bravo. Ito. Uy, ito mo tara. Ito kayang hayop na Okay, ito. Nagtay ka lang, hindi ka magkampang. Nagtay ka lang. Nagtay ka lang. Nagtay ka lang. Nagtay ka lang. Hindi naman palo. Kaya, dito nga eh. Makalim. Ito na. Ay, ito. Ano yan? Punta ka. Ay, ito pa dyan na. Ito na pre game. Ito dyan. Ito dyan. Ito taas. Taas na dyan. Ito ka nga. Pwede dyan no. Train, train. Train. Tignan mo. Likod mo. Likod mo ka lang. Ito na mga train. Wala mo. Train na. Painayin, painayin! Dapat na naman! Dapat na naman dyan! Parot, sa mga diferent kaya. Salamat. Dala ka din sa mga mo! Ikot! Puta ka din! Ay, sa puta ka! Ay, bukong nga si Bas! Bukong nga si Bas! Bukong nga si
Oy! Yeah. Kaya manawag yung natay sa kalabas sabi. Dahil kumandiyan ako, pag sino ako yan, bakit nagmumira ako? Ano, pag yun ako yun, Bro, kita semua. Okay, lahat ng gusto mo. Ano? Ano part? Bro, kita mo. Sabi mo si Prigo, sabi mo kalimutan. Part, dati mo na. Di mo na doon. Ano yung speaker, ha? Speaker ang limay. Kaya na, apat, dapat, pinakapat. Ito ko lang, ito ko lang, apat na yung mga yun. Yan, di na. Yes, oh. Ito na mo. Ito na ito. Hello. Hello. Royalty, Cornet. Hindi mo na sa ako. Para makindot pa ng push na destinate. Hindi mo. Ipupunta na natin si Bangalo. Dahil na magkapag- kung dahil na magkapag- hindi na dito na. Ay, ko na pangalan niyo. Water. Water lang. Tungkol. Ulul, babalo. Ano? Babalo. Wow, wala dito rin. Ganun ba?
Pwede ko ang babado. Ayun hindi kaya. Pwede pa rin eh. Ay, Bob! Ano ka ba? Ay, miss ko! Ay, na-miss ko! Ay, na-miss ko! Tapos, ay, na-miss ko! Ha? Para, no? Ha? Ha? Ay, puti na yun!
Tama, ano na trap ang kulit na hindi ka lang. Ay, baka nga. Oo, yan mo na. Bilhin daw.
So sorry, bro. Ubo kasi ba? Abang, eh. Iyo, tuloy ba? Pangurat ni mo, abang na naman ang ayo. Abang na. Abang. Lalabani na ako. Dali na eh. Abang, bumo na. Dahil lang, bumo ka. Yan na. Ay, pagtan! Matalam! Primo, ganyan, primo. Busy ba sa isang primo? Kaya, primo. Dito, primo. Kaya nga, primo dyan. Ipabawal mo primo. Takot ba? Wala lang. Teka, magaling sa mga primo. Hindi ka primo. Oo, ha? Tatlo. Taas primo na. Sunod primo. Ay, ito. Ay, sana. That's the slide, primo. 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 Isa primo, sa ano, babe? Ay! Ano ba yung primo? Ay, sa mga puno sa lagi ng barilo. Ay. Ano? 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 Lalaki.
Ay, ba pwede. Yan. Hindi sila tignan mo. Marag lang, alam. Pagalukan siya naman din, Park. Hindi, kaya din, baby. Hindi mo 47 kasi. Ito na nakakawad mo. Kaya ka lang nga, naman. Ay, po, primo. No problem, primo. Hindi ko magpagana primo ko. Wala primo, wala primo. Abaw, ito na, abaw. Nagpunta na. Wala ka, Jay. Roger! Bilisan mo! Ito na yan, ano ang primo? Kailangan ko na nagawa. Ah, primo! Primo, kami yan. Kaya ano, primo, bawasan na primo, dito lang sa buhay. Ah! Inubos ni Tirek. Bakit kaya natin natin? Bakit kaya? Ang barbar dito. Ang kalimun daw. Mayroon ko na po ito. Let's go! Oh, barbar! Ilapit mo. Tama na. Yan, bakla. Ako, bakla na. Ayun. Ano? Ano ba? Ano? Dito, Kate. Kita ka mo kung yung pangalan sa Pilipinas. Kasi pinakabulan natin. Inubos na ng bawat mo. Ari! Popcorn ng duwa. Sinta, masama kiss mo. Puro tayo mga Nasa ito. Wait po nga. Oy, talaga. Ito, mid. Lahat. Dali na pagdali na sunod. Pero iyan. Punta ka dito. Okay. Nag-plan tayo mo. Uy, tulog! Uy! May naman si Kuya Jose. Yara! Dali na, primo! Ay! Sa laog. Ito na. Salamat, Mark. Yan na. Parang, pinag-isip pa yun ba? Mukha mo. Ano? Ano yung big? Uy! Ano yung laruan? Ilapil mo! Ay, ka. Bigla ka mga ipagtiturulag. Piyo ko ng tigbigan. Ikaw mo ang piwaso. Kung nakakatar mo, baka mo. Kamay dahil. Dito may kabuan mo. Patay ko! Ilapil, habang ka kaya. Pabalo! Nawul siya. Ayos ka. Ano? Matubos ka na? Hamon niyan tapos na matubon. Uy! Inhaler, inhale. Pero mabata na yan pa. Tawag ang inhaler. Gusto ka ng balak?
Buhay sa pinaka-porn ka mabuhay. Parang lang ba? Talang. Ano yung balita ni Bob? Laro, patay ba kayo? Maplig na Bob. Maplig. Ano ako mukha? Pinay ko na talaga. Wala ka ay, puta. Si Jared, dahil matay. Lang mo, kaya. Eh, may ko tumayos ka. Hindi ka nagis mo. Lugi. Ito na lugi nga yan. Babalo. Sauda, pam, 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 pam. Wala pa nga. Ay! Bumba, banger! Bumba, bumba. Putang mga bubo! 7 HP! Yo! Pilapil! Lapil! So, bila kayo? Bila kayo? Bila kayo, Bob? Bila kayo, kanayo? Ito ka ngayos ka. Kaya pintik. Ano yun yan? Sa mga nagka-drugs, tigdadara sa mga tangali, mga kaya. Ano? Babalo! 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 Puro payo. Puro payo. Uy niyo, hindi yan ako nila spirit in media. Dahil sa may mga asmay, Kaya nga, durulagan na hayo. Ano na naman o? ano yan para sa era? Ano part? Taram na. Buwas na pa rin si Bob. Hindi ba kilala natin sa isang nabuhay, di ba? Parang Diyos. Babalo! Ayun ka! Usya! Puro payo na gugulo na yun. Kasi Rodrigue, ano po? Uy, tigang ko. Tigang ko. Mapaitigay ang mga Pagpunay pa siya, siguro. Mapaitigay ang mga Dahil pa man ako, Uy! Ginawa man dyan na iba. Hindi lang lang. mas kaya ba gusto ko kasi Hindi mo, basta pwede na lang ang Ay! dahil Hindi mo. nasa lagi ko pa man. Hindi mo kaya. Hindi mo kaya. Hindi mo nabawasan eh. Hindi na, di ba? Hindi ko lang po. Sumugod tayo, Pilapil! Kakaraw yan dyan. Kaya pa kung muna ka. Kaya pa kung pinunta ko naman sa support. Sinay ko naman sa support.
dito. Paano talaga ito ipapalo? Parang baru kan mengandung ya. Oh, takut ka ba yan? Ay, ganan. Bubu, Rashir! Tara! Magutin! Bubu ka! Bubu ka! Pinaka mo, tayo sabi. Bubu ka! Ako naman dyan sa milo. Bubu. Bubu ka part. Bubu ka part. Bubu ka part. Puro pa yung tago. Puta, kung nakakain mo no. Basta LSMP, magtakot. Hit ka kung kaya mo. Sige, pinutang mo ng tubag. Yo, si Seto! Lapi, pa sa karaman. Sulok yung guys. Pero kanara mo no? Bubu ka. Bubu muna. Ayan nga, yung pwede. Puro na nga paglikat ang hayop. It's the Bob! Grace? Maham. Bila? Tara. Ayo, din. Sige! Boss Nanim! Ay! Bubo ka kaya! Tara! Kaya! Wait ka rayot ka! Tara ka! Ano? Ay, puta! Ay, Oh, kuya! talo. Finally, Finally, Philippines! Kaya nga, ano, nakasito tayo. Wala, makita ka dyan na di ka mukhang ko. Hubungan si Bob. Hanggang ano lang ang hayop. Ewan kayo magumpangan. Hubo. Tula. Ayaw mo pa? Ayaw mo pa? kaya ko pala. Magluwas ka. Magampang kalitig. Pinisila na sa buhay. Dito na. Yan ang sisiyan. Ayan na. Bubuhat. Daliluwas. Oras na ito mo. Tanga. Sige. Yun, anak! Asa! Asa, babalo. Asa! Puro ka yung diskarte yan, ano? Paano man lang? Babalo kaya. Babalo. Asa! Kubal. Labi. Lagay ay pagpaparan ti Tiyo. Paparaklaan ang kawat bupart.
Barawas naan. Wala naman ako. Teka mo na magampang eh. Uy! Huwag mo magampang. Diyan ka sana tayo kung wala. Uy! Teka mo magampang. Wala, nandun. Lusto! Dos, didisit yung ano. Ano? Bubo! Ah, bubo! Bubo! Bubo ka! Bubo ka kaya! Durula ka, madala. Diyos! Nagkaroon sa ako. Dapat na, talaga ang pagkaligod. Ano, luto din o, dito. Diyan mo na ba? Diyan mo na ba? Oral. Diyan mo na. Ay, mga kami. Umanikin ka. Umanikin ka dito. Umanikin ka dito. Hindi ka nagpunso. Asa kaya? Hindi ka natin. Hindi na. Sa punso ini. Kasabot. Buras! Buras! Hindi ka na inayo. Hindi ko matigil kaya Abit na magpera. Sino sa part? Wala ako nga eh. Bahala nga dito ka. Hindi na ako dito. Hindi ko doon. Hindi ko kainin. Naman yan ako. Layo. Hindi naman sila. Pakaising ko pa. Pakakain ko lang. Matawa ng tignan. Ano ba nga? Singko liga, singko. Ay, Zon, putalay. Kung tama gano'n na yung taan. Daman ako sa tao daw. Kapapad mo ako. Hindi, may nga ni. Parambay na mo rin tingat. Kaya, di na ako ba? Kapag yun. Biscuit Ah, na sorry, ah. Yung singko. Ito na. Tuwa na, John! Hindi mo ba ito? Paparang kayo, pwede ka. Parang nagkatakot ako. Saan ako? Paparang kayo siya. Hindi mo. Ay, tama siya. Uy! Pwede na, John! Hindi ko ay dito, right? Dahil magpakamatid si dito, hindi! Ito lang! Kasing mo, Jason! Ano yung 55 M? Lolo, punta kayo mo. Ano po? Wala na si Mim! Walang piso. Tamayo. Bubo ka si Part. Pangit.
Okay na. Kasi natin ito manan. Okay na. Then,
Out na sa tray, paano matak? Ano? Wala kami ng... Ayan! Ayos na pinali! Ayos na pinali! Makulog na yan! Wait kita! Wait kita! Eh, ayun na! Nagkano na lang? Alin na kayo na? Nakalo ka ba sa'yo? Okay na din. Ano yung... Tulog mo daw tayo. Kung mapasok ako, mabait yung pansin. Hindi ka nakapos. Hindi. Tapos ba?
Nalo. Nag-join na pala ako. Ay, ano ba yun? No, yun. Uy! Ikisin mo. Sige. Wow, kung may bukisin mo ko doon. Kung ano ito, video mo ito. Are you the best? Sino tatawag? Sino ko tatawag pa sound? Hindi ko na pa sound. Sige, lalo. Ano, ate? Sino ko tatawag pa sound? Ate, sino ko tatawag? Oh, again. No. Ay, ay. Talaga, mabalik pa nga. Ay, mali ko. Please. Ako, wala ako police.
ang papirin na tayo na ako. Babaril ako na tao. Lalo ba? Okay. Ay, naglalayog ako. Pablo, Grandpa, Grandpa Shield. What is inagadan ako ni Grandpa. Sayang. That's what on Grandpa. Shit. This is now. Bahat tayo. Now. Patsoy. Yeah, you should today. Sali ka to mo. Dito. Oh, dito. Oh, masarap ito. Uy, si Granny! Ayan, oh. Gato. Gagawin ako. Pahabol naman ako tayo. Ang lusa. Tikit tayo. Go! Yo, matan. Ako kayo. Rampa! Rampa shit! Uy, rampa shit! Rampa shit! Rampa, rampa, Ano ba, rampa? rampa? Datang ako. Datang ako pala. Ay, dito ko ba? Nawa ka na, napa, umunay. Bakit? Bayo ko doon ng TV.
Oh, Uy, nalaglag ako. Wala. mabapit. Sabat-sabat. Huwag pa hindi pa ulit pa. Ang safe. Hindi na ako safe. Ang safe po, right? Baka kung magkaya kung may Right, kaya. Amungas! Please, ayan! Amungas! Pag duman, rescue mo siya. Wala kang naman. Friday! Ano, gaganon! Ano, gaganon! Ano, Hoy! gaganon! Aba, Ramping! Wow, wait. Ay, nagabo, wala tao. Aray ko. Nagtako. Nagtako. Oh, walang sakit. Dadako. Aray. Scared. Kadaragi na naman si Bago. Gadaragin talaga. Pero with six. Ouch! Wala na si. Hoy! Ito nga, di ba lang Ayun o! ano ito? Lupot na malaki. Ayun o! Lupot na malaki. CJ, bagay may itong Princess Man. Princess Search Man. Yung nakuha doon sa bus pa lang. Ayun. Nakakaroon na ni, ay, may mahal ko ba? Hindi kayo. Sila pa Ay, siya. kaya, big safe. Eh, kota sa mga. Oy, si Granny, pinatay ka na. Red, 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 Ganun. red, red, tigil ang kota. Gawin mo rin tayo. Bakit silang tawa? Naglagulo ako. Dala kayo, pakilabot to. Ikaw nga. Bagong ano ah? Puta man. Gawin mo sa dito. Ayan. Nasa rayo. Tingnan doon rin kung may mga. Ito. There.
Diba kita rin? Hindi naman mag-check. Ikikis ako. Si Barb! Ayos ka. Uy, Barb, si Barb. Kayo ko ba? Kuya Barb, namiss na ako. Malay na ka, page na ako. Hindi tayo. Kaya, Bakit daw ako sa bahay? Barb! Oy! Daddy Bird! ba? Oy! Ala, si Barb! Ay! Stop na! Siya! Dapat dyan. Ako. Ay, yun pala. Mati, madaya ka pala ba? Ito nga, nagpupunta ako. Ay, no. Nurse pa pala. Baby! Alin? Baliktad! Diba? Oh, meron yung isa. Tao. Dito. Ay, yan. Tama.
Ano gini di ba? Ano? Ano gini ba? Hoy, kita. Ano yan? Ano yan? Yan ata ko to. Okay. Okay. Open sawa. Ay, abot na sa akin. Ikaw nga to. Tato, open. Ayos pa, tawag naman. Tato, open. Ito mo eh. Ito, dahil pala, ano? Oh. Nakagawa. Sa'yo, nakagawa. Lebon. Tingnan na. Subo. Dahil, tandang ikaw, ha? Dami-dami mo ito. Kami, ay, maglayaw kami din. Kailangan. Kita yung buhay. Tulong sa mga kailangan. Ito na ba nila? Kaya ko na ba nila? Kalo? Di ba siya naman mo? Tumatap. Anak na boy. Ang birthday. Kaya ko sige lang magyan. So,
boy? 150. Okay. 50. Ay. Ano to? Table ka nun? Pagod. Table? Ano ba? Dikit lang. Kung libig ka nito. Ano ba? 50 ba yung... Ganito. Dragon! Ganito. Dragon ang kayo mo. Ganito. Ano ba kayo? Pagtara mo kayo. Buklo ka ano? Ibok. Nyo. Ibok mo. Ayun yung... Ano na, boy? Dikit lang. Dila. Abot pa daw ako. Ito na. Hindi na, boy. Kababot na. Ibay na ako. Ano ba, Jake? Magic ako. Ano mo sa dua? Right, delay. Balik. Say, apat baga. Ano ganito video? Upload sa video. Hindi kayo ba kayo? Ay, ikaw na ako. Hindi ako mag-alap. Hindi ako. Ito na ako. Walang code. Oo. Ay, dyan po to. Yes, please. Ito lang po. Hindi na yan ako. Ito. Ito kilig. Ito kilig ako. Wag po. Dahil naalala ka na eh. Patalain. Ikaw pa tigil. Mura ka tayo. Ito talas. Ngayon, kaya ako nila ka. Kalimut tayo. Uy! Eh. Ay, God! Ah,
Hindi pa ko. Tawa ko. Dati tayo magagawa ka pa. Sa dagat na tayo kuhan. Ha? Ay, uy, uy. Basta. Hindi mo kaya sa kasi nagpandi ka, mukla ko may. Yaga ko rin sa festival. Balik. Lagi na ay ako dito. Atay! Hindi kasi. Ito na magkaray. Pasal. Pilih kayo. Ay may gusto nyo. Dito. Oh! Dito. Ah, dito. Dito po. Ay, matulog. Wow, gusto ko ba yung picture mo eh? Oo. Pati bumbo. Pati bumbo. Dito na ka. Tawa ka na naman. Lapit. So, bukas malinis. Wala, pag-api kayo bandot na. Ibanin. Wala, tekalo ka mo.
Detect na, Pero ano? nakabuhi si Arvin yun. Tapos na ganito sa... Alam, nasubra ko, hindi mo na yun. Pag sumaya natin, ano? Pag-ugot ka, pag-ugot ka. Ay, Ay, so, ano? No? Wala, wala pa ito pa. Ay, kano yun? Pero pinawa. Yan, yan. Ay, good. Ay, na. Kono? Ay, ay, kayo, hindi. Yan, yan. Dahil na sa tuwa, Pinangalit, gabuot na ito, pinangalit ka, ang malay na dahil, sabi, subs ba? Wow, dito ay tumada sa edit kaya mo, kumilit. Tataga sa kamot, Sabi, ba, yun.
Ayos ka. Buwan. Ay, bawal ba? Masasara? Bawal din na magkawa. Paano yun? Iutot mo ka na? Pinagkit-tikot ka na yun. Punta ka, bobo. Kinagad pa. Kinagad pa eh pag ano. Right. Ay, sa kamot na. Subo. Subo nga, yun. Subo nga, Why? Ay, Diyos, ang pag-ilim mo. Kinit mo ito ay pag-ilim. Ayun. Ay, sarap. Ito lagi, gusto ko. Bumagay ako sa mga gusto ko. Ako lang ito, ano? Oh, nagpalala.
tema gitu kan, gimana? Dipikir selain. Oh, bisa. Oke, kung mga mataba. Paano kita mo? Ito talaga nga. Wow. Wow. Ganun, siguro. Yes. Papagandang ito. Mahiling mo, break mo na doon. Ganun. Ito ito ano, no? Ito yung right to do. Diba? Awan na ito. Ito ba sa ito? Ito ito. Ito may other state. Ay ko! Otoy! Visit, mag-aaral na ulo ko. Ay, ano ba ito? Ako, likod na ano yung... Ako, ito yung na... Dito din. Wala naman, nadulugan ko na kututuan mo. Dahil, pagka tumay ito sa ano, Hindi. so, sa kayo, ano yung magdala ng pagka? Lahat, nakapagpas. Kapalit ko ka. Hindi kami ko yun. Basta, Kung mga pala. Ako sorry. abot na ba yun? Ilang ulit na kabawa? Wala. O, damo ba nga ano yun? Ay, Puputuwa, yung dito yung napalakas ko hindi na. Kaya baka, Ay, kung talagang buko man. Sana? ayun po. Yung grupo ko.
Sorry. Sino ba? Sino ba? Gusto, gusto, lima. Sino yun? Hindi ko na sarap sa sarap. Ay, kung paano. Ano ito? Paano na? Ayan namin ini. So, sa tayo pag gano'n. Ayun. Kaso lang naman. Hindi ba? Paano naman today? Lang. Kapag may nagkat ka ba?
Sarang pagmamahal. Ruben, Uy, sige na tayo. Wala kasi sila. Dito sa ganda. Teka, mag-sige. oh, Yun! Di ba nga, taga-dog? Taga-dog.
ba? Di ba po? Pagpantiw ito ay. Pagpunto ay, di ba? Pagpantiw ito ay. Kaya, kaya. Ganito, nagsigabang ko ako. Ayun, ako matrip lang dome. Oh, matrip lang dito. Limited po ako. Dapat bakit di ko tapos ko ano. Good ako. Pwede na ako. Yan ang mga tanong. Ayan. Ayos na lang.
Tinapilabot sila. Mas very deal. Ah, wala ka man.
Sige, ako. Ganda mo ah. Then, okay. Messenger. Magugutom ko na. Ano? Lugin na ako? Direct meaning. Lugin na ako. Ano? Tulog yung mga tulog yung mga Meow, meow. Meow. tulog mo yung mga lugar. Kaya mag-escape yung bato. Meow, meow.
Hindi ko kasi maglalano. No, okay. Otro mo naman. Hindi ko paano ako nagpagulog na yung... Ay, yun mo pa. Yun na lang. Sa train. Open mo sa train. Yun, magayin, makarang. Parang nangyari. Go! Parang upa. Tapos, Yung one thing one dapat pagbagat. Bawa na lang sila. Oo, nandito na. pwede ka. Wait, the guy. Yung ano. Ay, parang picture. Wala. Nagko na ba? Sabi, Gano'n ba ito lahat? Ginagawa ko. Wow. Woo. Paano mo ito? Kapulog ko pa naman. Yeah. Ano kita? Teka na. Mag-autoscape ka, ano? Ito ba autoscape? Tapos pag-titig ka makalawin. Ano tawag mo? Di ba ba mo magkapag tayo ko? Diyan ka daw. Sabi mo. Apa kamay?
Oo, Ako na pala. May
Yun lang. Then, ganda na yung ano. Para doon talaga kami sa sumasok. Nako, meron na makasab na siya. Kuya ito. Wait, yung pala po. Okay yun. Yung Kaya sasakay nyo na ito na gana. puto sa buhay. Dahil yung palo sa mga baba. Maganda ko lang. Sarap mo yan. Nagalaw mo ka na yun. Kinsiwan. Lemon. Nakabit kaya ako. Nagkalap ko. Ha? Punta ko naman ano. Ocho. Dahil. Hindi ka na lang. Dahil na patay. Ay, nag-ayos ka ka ako? Ha?
Pwede chill na lang. Ano na yun? Ay, po, pwede ako mag- Ano ba ba? Let's finish now. Tapos ito na lang muna. Wanna be your Pero, may magtinting ka. Tingin mo. Elite. Kahit palit ang balin. Yung school. Okay?
doon, di ba? Di ba, doon? Yun ah. Dito naman yung pama. Okay, ha? Yun na lang. Ito yung magkakala, kung hindi ko nagkakala. Sino po o hindi? Ano ka na? Ano ba yung oh, At nasa to, Ikaw lang! Pinapanood ako. palagaling, hindi nakakawa. Pero pala, okay good. Sa to, lang. Pero, Oo, tatawag ako na ako. Ikaw ma. Sige, ako tawag na. Ano? Ilaw na? Ilaw na? Ano nga pala? Kung saan, ha? Yan, ito kanya mo. Tayo, tayo. Sige na tayo. Kumpal, dito yun. Ayun. open sa to. Uy! Open. Tuloy mo na. Ginamit pa ng tawag para sa school. Matalas na pa. Kaya Wow. Pero papasok ka. pero tabi gusto yung tabi sa tower yung tabi sa tabi. Dapat plastic. Dapat bitaw. O yan o. Small dapat bitaw. Small dapat. Ano dahil naman dyan? Green man. So, lalo. So tabi niya yung una ko cut. Lebo sada. Ayun dyan. Siya. Ako na po. Second birthday niya is not because yung pag-group. Dapat sa trabaho. Tingnan mo siya. Pa! Ito mo na rin yung sabi. Hindi pa pala niya tayo. Nasanahan ka ng pandok niya. Kapandok niya. Pero the proof ng tawag pa. Hindi